So, Bro, just kilay? hindi, para sa ano? Para sa buhok. Gusto mo? What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Medyo Maldito. I'm Carla Nicole. I'm Tony. Alex. Yeah. And welcome back to my channel. Wala, ba't parang iba na yung ano ko? Welcome back to my channel! Di guys, kasi ngayong araw guys, birthday ni... Special day. Oh, special day ngayon kasi birthday ni Ate Glyza. Wow! Happy Birthday to you! Actually guys, hindi ate yung tawag namin kay Ate Glay. Tawag namin sa kanya ay... Ewan ko kasi yun na yung nasanayan namin eh. Simula nung bata, hindi na ano. Tapos pag nag-ate kami kay ate, sinasabihan kami, ha? Huwag mag-ate sa akin. Awkward daw kasi nasanay na siya na ayik yung tawag namin sa kanya. Kasi yun yung ano niya, yun yung palayaw niya. Na-awkward na siya pag nag-ate kami. Pero si Bunso, lahat yan nagkukuya sa amin tsaka nag-ate kay ate. Kaya si Japit lang. Ay, pero si Jerome din nagkukuya sa akin. Pero kaming dalawa ni Jerome, hindi kami nag-aate kay ate. Kasi yun nga, ma-awkward siya. Pero ngayon guys, bago kami pumuntang mall, pupunta muna kami sa Municipal Hall para magbayad ng tubig kasi... So what? O kasi ano, baka maputulan na daw kami pag hindi kami magbayad ngayong araw na na to. Tapos pagkatapos doon pupunta na kami ng ano, mall kasi bibili kami ng gifts and cake and food na lulutuin namin kasi mag-ihaw-ihaw daw kami. Wow. Kasi tapos sabi pa naman ni mama na gusto niya daw yung ano, yung inihaw na pusit na may mga ricados sa loob. So bibili din kami noon, tsaka yung mga karne, tsaka isda para hindi naman puro karne. So oh guys, kasi hindi kami nakapagmanyanita kay ate kasi di na kami nakauwi kagabi kasi Hindi kami papalabasin ni Mama, Di- mahuli kami. kasi curfew na, kaya hindi na kami lumabas. Kasi ano, sabi ni mama kasi wag na kayong lumabas kasi curfew na, baka mahuli ka. Guys, alam niyo ba na sa Cebu, pag nahuli ka pag curfew, 500 lang babayaran mo. Oh, Pero dito sa Bohol, 5,000! 5,000. Can you imagine to that? Tapos doon na kasi kami natutulog lagi kasi mainit sa Tagbilaran. Doon sa Korea, malamig. Tsaka nag-vlog kami kagabi, yung nag-rearrange kami sa kwarto ko with Jasper. Matagal kami natapos noon, ang mag-alas 10 na kami natapos noon. Yung curfew alas 10, kaya hindi na kami nakauwi. Ngayon na lang kami babawi. Imbis maaga kami na uuwi, ngayon anong oras na? Mag-alas 2 na. Saka pa kami bibili ng mga kailangan naming bilhin, tsaka bibili ng food para kay ate and gift. So dito na kami guys. Wait. So yan guys, naghahanap kami ng human size daw na teddy bear. Kani guys, hindi natin. Wala na, caterpillar. Hindi naman yung teddy bear. Duta, nagsugaksun sa. So ito yung mga teddy bear. Saan ba yung pinakamagandang kulay, Roy? Gold, kasi gold favorite ni Tiyek. Wala namang gold. Yung gold meron. O naraon ay go. Hindi yan gold eh. Ito, mas maganda to para hindi mabilis madumihan. Para hindi bilis madumihan. Ha? Ito na lang, mas maganda tong brown. Wow. Ito. No? Ano, Titon? Baka mukha rin siyang barug ba? Baka big... Bakit sumayo? Ano yun? Saan yung maganda yun? Abi lang si Snake. Ito na lang. Snake. Ay, Snake? Lex, kasing laki mo, Lex. Kasing laki ni Alfredo. Sinusumbong kita. Roy, ikaw yung testigo. Ito na lang yung ibibigay ko kay ate, Ano ba yan, yung Kois? Tiyo-tiyo. coin purse. Matutuwa ba siya sa coin purse? Matutuwa siya nito kasi lagyan ko ng laman. Di kasi wala kasi kami ano na kung anong ibibigay namin kay ate kasi maraming gamit naman yon, tapos ano, pero so pera na lang ibibigay ko. Ambag Tapos na ito. tayo, no? Oh, para siya na lang yung bibili kung ano yung gusto niya, di ba? Para hindi na tayo ma-stress kung ano yung ibibili sa kanya. Tama ako o correct? Tama po, kuya. So nakabili na kami ng mga karne.
karne para sa inihaw. Yun, tsaka wala kaming nabiling isda kasi puro maliliit yung isda yung nandoon. So, yung pusit na lang na sabi ni mama na gusto niya, yun na lang yung ihawin namin. Tsaka yung karne. Pagkatapos, bumili na din kami ng gift, yung malaking teddy bear. Actually guys, hindi sa akin yung malaking teddy bear. Galing yan kay... para kay Gorgeous G daw. Gorgeous Glyza. Oh, so no, Gorgeous G. Kasi pagbigyan lang natin kasi birth. Meaning kaya yung gorgeous. Ano yun? Gore. Gore. Gore kanayek. The gore gorgeous. Pero ano guys, yun nga. Hindi na kami bumili ng mga gamit sa kanya as gift kasi Sobrang sobrang dami gamit, niyang gamit. sobrang daming gamit ni Ayik, no? Ayun, no? Praktikalan Saka, saka hindi ko alam kung Makapasok kayo sa room niya. oh, kaya na lang, cash na lang para para siya na lang yung bibili kung ano yung gusto niya. Para mabili niya yung mga gusto niya, di ba? So yun, dito na kami guys. Ando na si Papa. Kanina pa sila just dito. Nag-chill at home lang sila. Wow. Goroy, may motor pa naman. Okay na, banggaan na. Yun. Hindi na to swab. Wala. Ayan na si birthday girl. Yek, wala ko yung gift ni mo. Unya na lang. Ako lang, utang muna yung gift ko sa'yo. Oh, kuha na yan. Ha? Triple na yan. Wow, triple agad-agad. Grabe, triple ka agad-agad. Mga na lang, mga after 1 week. Wow! Daming pagkain. Sana all ganyan. Birthday, daming cakes, oh. Ilang cakes to, Yek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow! Ah, grabe. 8 man ka cake. 9? Nasa ref. May isa pa sa rep? Ha? Wow, grabe. Birthday ayik. Uy, 9 man ka cake. Mas marami pa yung cake niya kaysa birthday ni Roy. Wow! Grabe. Roy. Ilang cakes yun nung birthday mo? Mas marami to. Wow. Hindi ko alam ah. Mas marami to. Mas marami to. Grabe, ayik. Bumili pa ako ng mga pang ihaw. Yek, pili lang. Yan yung lulutuin namin guys, yung bulaklak, tsaka yung fried chicken. Pero yung baboy, hindi na lang muna namin siguro lutuin yung baboy kasi marami naman ulam dito eh. Yun na lang muna yung lulutuin namin kasi maraming ulam, hindi rin mauubos. Para na lang yun sa Mother's Day, sa linggo. Maraming salamat Kois Iron Man. Yung binigay mo para sa pagkain. Maraming salamat. Ano masasabi mo? Binigyan ka ni Kois Iron Man. Panggastos sa karne. Yek. Yung mga Iron Man. Yek. Ilang taon ka na? 14. 14 ang height. 14 ang height. Oh, siya lang din yung nag-ano ng balon niya, guys. Yek. May gift si Lester sa'yo. Ano bang gift na gusto mo tanggap? Ano bang gusto mong matanggap na gift? Sure mo. Ha? Sure mo na ako yung punta na. Mamalit sa lanta na. Maya na, mamino lang sa... Anong gusto mong gift? Basta sakto di ay, baka tama. Sa unsa. Ha? Pero man na Davis. Kahit ano na, di bisag unsa, wala mo bisag unsa. Unsa good kayo. Ako'y mo demand now. Basta makaigit. Kurot dyan ninyo. Ay, based sa research namin, gusto mo, nabasa ko sa'yo, gusto mo ng brow gel. Gusto mo na ng brow gel. Bro, dyan sa kilay. Hindi, para sa ano? Para sa buhok. Gusto mo? Para sa buhok? Sa 150 ra mo na, te. Magkano ba yung gusto mo? Ha? Magkano ba yung gusto mo? 5K. Wow! Sige, ikaw na lang mag-birthday. Tsaka mag-demand pag birthday mo na. Hindi mo birthday ngayon eh. O nga pala, maraming salamat Kois Jolly Bro sa food. And sa mga lahat ng mga nagbigay guys ng cakes for ate. Thank you. Grabe, thank you. Birthday to you. Happy birthday to you.
Pareho sila na height. Siya lang na nagsabi. Huwag kasi nga ito dyan. Oh, hindi ka na hindi ka na tigang kasi may kahag ka na sa may kahag ka na sa gabi.